ang pinakadapis nga presidente guys, si Tatay Digong Duterte guys, nawayihang video guys. Oh. Paglakad ko sa isang ganito, may bata na hinawakan ng pantalon ko, hindi ako inihila niya ako. Sabi ko, anong anak, bakit? Sabi siya, umiiyak siya, sabi niya, Mayor, putuli naman itong paa ko bukas, pero pag nabuhay ako, bigyan mo ako ng paa. Alam mo, dumiretso ako doon sa washroom, beta. Umiyak talaga ako, pero hindi ko pinahalata. Halata lang nakapula ang mata ko. Binalikan ko ang bata, sabi ko, tandaan mo. Pag wala akong maibigay sa iyo ng paa, itong isang paa, ipalipat ko sa iyo. Yan ang tandaan mo. Pre, pag napunta ako doon sa inyo, ikaw mag-alaga sa akin, ha? Magpagaling ka. Sir, salamat po talaga, sir. Huwag po kayo magbabago. Itlog. Ang importante yung ginakubiran mo ang hindi matanggal. Pag yan ang tinanggal, putang yun. Pati ako iiyak. Ang sabi ko kay Crisette, alam mo, si President Duterte, he's not just a name. He is not just a person. He is not just a president. He is a symbol of how we should love our country. Ako kasi empleyado lang ng gobyerno, sa national government. So whenever I see crowd, of course, sa Pilipino lang ako nagbabaw. O respeto, as a trabahante, nagbabaw ako. Ngayon po, sibilya na ako. Hindi na ninyo ako trabahante. Pareho-pareho na tayo. Pababay-babay talaga. Grabe no, hilak yung mga tao. Ginana siya kapinangga sa mga katauhan guys, si Tatay Duterte kay mga tao hilak niya. Kuan ang usog mo kay sa kuan gud, maluluyon siya nga pagka presidente, badaghan kay yang na katabangan mga pobre nga tao, mga bata nga luoy kisanan, tunay mga sakit. Yang gitabangan mao na nga pinangga sa mga tao, mao na nga ang mga tao maghilak yun tungod niya. Grabe, saludo gikuon nimo Tatay Digong. God bless.